guys! Welcome back to our channel, and for this video, tayo ay magba-back to basics na eye makeup. Okay, so to start off, tayo ay magpa-prime ng mata. Pwede tayong gumamit ng any brand na eye primer, pero pwede rin tayong gumamit ng concealer kung walang eye primer na available. Ang gamit ko lang dito ay yung Urban Decay na eye primer, and personally, gusto ko siya kasi mas tacky siya, mas malagkit ng konti kesa sa concealer. So, alam kong may kakapitan talaga yung ating eyeshadow. And then, iset natin siya with powder. Pwede tayong gumamit ng foundation, pressed, setting, or even baby powder, which is yung aking paborito. Mas oily kasi yung balat ko, and with baby powder, nakakatulong siya na hindi mag-grease yung eye makeup. Okay, start na tayo sa kulay. So, para sa transition color, ang ipipick up ko ay one shade darker than my skin tone. So, ito yung eyeshadow number 8 ng EB Chocolate Palette. Now, gusto ko mag-start mula dito sa outer V, tapos i-blend ko yung brush papasok. That way, mas kontrolado natin yung amount ng eyeshadow na nailalapag natin sa may crease. Now, if you notice, nagsistay lang ako doon sa may lubog. Minimake sure ko na yung kulay hindi lalagpas mula sa point na ito, mula sa dulo ng ilong hanggang sa dulo ng kilay. Ito yung best way para makontrol natin kung gaano karami yung product na nilalagay natin at hindi tayo magmukhang panda pagdating sa dulo. So habang nag-blend, mag-iwan tayo ng space mula sa ilalim ng kilay papunta dun sa transition color. That way, makuha talaga natin yung ombre effect or yung gradient effect. And then, habang nagbe-blend, pwede tayo mag-layer up ng kulay hanggang sa makuha natin yung kulay na gusto natin. Always start from sa outer V and then papasok. Okay, so next step is contour. So, pick lang tayo ng color that's about 3 to 4 shades darker kesa dun sa transition color. Now, gamit pa rin yung same small blending brush. Ina-tap out lang natin yung excess powder. And then, itap natin yung kulay. Laging nagsastart sa outer V ng mata. This way, kontrolado natin yung amount of color na lalapag mula dun sa dulo hanggang papasok dun sa may inner corner. Now, para i-blend in place, pwede tayong gumamit ng small circular motions. And then, unti-unti natin siyang isuswipe papasok dun sa inner corner ng mata. Okay, so time for the darkest shadow. Ang pinili kong kulay is yung eyeshadow number 7 mula sa EB Chocolate Palette. And then, ang brush na gamit ko this time is a little smaller. Ito yung pencil brush with a tapered end. Now, start lagi ako sa outer V. And then, i-blend natin siya in small circular motions para ma-disperse yung kulay na una ko inilapag. So, if you'll notice, we have the transition color, contour, and the darkest shade na pinakamalapit sa ating eyelashes. Pwede tayong mag-layer ng product according to our preference. So, same as before, start lamang tayo sa outer V, and then in circular motions ng pagpa-blend in place, unti-unti natin siyang isuswipe papasok. So this time, I'm taking a bigger blending brush para i-blend na yung tatlong kulay na in-apply natin and hindi na silang mukhang layered. Rather, magdi-diffuse na sila at makukuha na natin yung ating gradient effect na hinahabol. Habang nag-blend, pwede na rin natin i-swipe yung natitirang eye product doon sa brush papunta doon sa may lower lash line. That way, hindi siya naiiwan and hindi half-lid lamang yung ating makeup na gagawin. Okay, so para sa inner lid, ang napili kong kulay ay itong gold glittery na eyeshadow.
Ang gamit kong brush ay isang small packing brush and nagsastart ako with a dry brush para makontrol ko lang yung amount ng glitters na gusto kong ilagay. Yung look na gusto kong i-achieve is semi-glam na pwede sa daytime. Kung gusto niyo mas intense ang kulay, mas maganda na maglagay ulit ng eye primer para mag-brighten yung lid. And then, pwede kayong gumamit ng wet na packing brush or yung daliri mo mismo. For evening look, I would recommend na gamitin mo yung mismong daliri mo. Just make sure that it's clean. Okay, so I'm just taking a bigger blending brush and this time, isaswipe ko siya dun sa may inner part naman para lang hindi magkaroon ng harsh line yung in-between ng transition color at saka nung gold na eyeshadow. And then, iswipe na rin natin yung same brush doon sa may lower lid, halfway through para coordinated yung kulay doon sa taas, papunta doon sa baba. Okay, so para mag-brighten up ang ating mata, kuha lamang tayo ng brightest glittery eyeshadow mula doon sa faux color. And then, ilalagay lang natin siya doon sa may teared up area. Okay, so para ma-intensify lang yung gold color and magkaroon ng konting highlight, kinuha ko tong Laura Mercier Eye Caviar in Gold and nag-dot lang halos ako to also create that halo effect. Repeat lang natin yung step dun sa lower lash line and we're all set. Okay, so we're almost done with the eye makeup. And syempre, hindi kumpleto ang eye makeup kung walang liner. So, kung ikaw ay isang beginner, pwede mong sundan to. Madali siya kasi all you have to do is i-dot mo lang yung eyeliner doon pinakamalapit sa may lashes mo. And masusundan mo yung korte ng mata mo without any mistakes kasi gagamitin mo din yung mismong brush ng eyeliner na napili mo. You can follow the same step using a pen eyeliner with a felt tip or yung brush na katulad nito na pinaka-komportable ako. Now, hindi siya makukuha overnight, syempre. So, it takes a lot of practice. Okay, so the final step para sa ating eye makeup is to curl and add mascara. Now, you can use any curler, any type or any brand ng mascara. I'm just using this NARS travel size mascara which I got as an early Christmas gift. Kung mahaba yung pilik mata mo sa ilalim ng mata, pwede kang mag-mascara to complete the look. But this is optional, so kung hindi naman, pwede ka ring mag-line ng dark eyeshadow doon sa may lash line mismo para mapaliit mo yung eye shape mo. And this is the final look. This is perfect for daytime, kung aalis ka, may lakad ka, or if you want to use something that's perfect for everyday at work. Please don't forget to hit the like button kung nakatulong sa iyo ang tutorial na ito. Also, subscribe for more eyeshadow tutorials. Thanks for watching and I'll see you on my next videos. Bye!